Bitin dari karbo. Dan. Dagsa? Ah. Sa sana. Nagkiloy mo? Wala nga eh. Oo. Tayo. Basta higit mo kung natubang kang na ano ko. Ah, kay Dani to, ito ba ka? Ito na to. Ako to ko buta na ko da sige pa magliso lagi mo. Walang pasi mo di. Ha? Hindi ah, nagmanay ba sa kuno oh. Babaw. Pero hindi ano yung umabot ng ulo. Ay pag ginawa pa na ako na hindi dali nagliso mo. Hmm. Ano pa kung ginawa ba? Pag tumpo ito liso lagi mo. Layo ro kani mo ko push kan. Ah? Chugi pun sa tingnan. Oh. Bugap na fine shot. Apat. Gawa ng tira, gumano na siguro eh, yaro nang Apat tumatong na kilo? oh. No? Ah, sige, bakal to brahalin mabay. Butal pa. Grabe no, mo kumayod ng Ang iba dyan? sa kapayran. Vlog po man ato sa payanan ang nasa kabante. Ah, Sobra Patang. pulo na kapayran kam siti ira. Si Master RG, yung nakadali, bro, Jomel. sila tanan, anom. Kuwaron. Ilang kilo na to? 4. Oo, busa tanan mga ano dyan ah. Ito. Si. Ay, tinong bata na. Tingnan to. Ano? Nilak na ng motor na doon. Lak na na, kinarkaan, bumarlin naan. Wa pa na tibo. Leg, yara ito leg. Sa haba, ano ko na haba. Iba ang Taiwan. No? Mahol ako. Ah, sige. Kuwaron. Oh, sige, Ito sige. na pa na minulay mong to na ano abo. Kuwaron. Boy, ikaw may rin sila. Oh, sige, sige, sige. Okay, okay. Ah, nakasama. Walo. Nang ukabot mo kuan naman to. Ha? Ah. Apo. Kung kay abot. Iba man tatong ano bay. Ang isang ka ano to. Black lo, ano ba tamang nagpaparan ko? Tungkuran dito na din ka 120 Make motora lamang kang kilo ay di na. Ay sino ako? Sarado mo to? Sarado ulit. Dito mo lang yan sa guwa, ang butang lang. Diyan mo sa. Oh, dyan. Yo. Ha? Kanina lang sa montahe ba? Siya? Ay doon. Bagulan, stop lang. Muligyan rin ka? Isahat. Mahal ka. Hindi na kung rin ba maraming pili daw?
Kita man ta. Tiras ka sa liit na nilagay. Lucis? Oo. 30 ko na. Wala, Pasko. Ano Pasko ato? Ano Pasko? Ano Pasko? Pulo ko no? Ando lang ko ron pulo no? Di ba? Ang inigaw? Pasko ko lang kilo. Hindi na Pasko. Wa po ng kilo. Sobra 30 siguro. Pero Pasko ko lang, nahal-halin ko lang. Pero ako Pasko ko lang, tama ako Pasko ko. Ka 30 sobra. Ang Pasko ko lang, doon ako pilang Bilbay Yordan. Lama ka Pasko ran? Sino ka lang ran, no? Ha? Proset? Ano? Ano ran taon? Unang gawa lang na. Kiwaon. Pila kilawat? 400 ko no? Madami. 400. Ganda niya agad. Ah, git. slice ka sa kilo. May lagaring bakal si papa mo. Sinso. Sugli. Ay, Tingigi. ha? Tingigi lang. Tangibi. Nagbolot to tiluhan din. Saray. Kilohon na kunta. Ang kilawan na kita. Kung ano naman. Walang digital to. Then, Pa sa tunga lang wala sapitan. di mo. Sabi ko. Diyan ani oh. Babaw. Dan. Terus babaw sa bet ya. Lubid. Pero no, may lubid ano. Makusikta niya ako. Gaw, labaw. Hmm. Kuya, bilis na. Ano piso ito? Janggot. Janggot. May kuan ito, may handle. Deng higot, ang higot. Ang kilohan. Yung ball base ni bro. Hindi. Kulon sa babaw. Ah, buta. Ang kilaw. Oh, bigyan ko na adan. Salamat ano. Ito lang ikot tayo babaw na. Iya lang kiluhan ko. Iya lang ko kiluhan no. Matawa to na eh. Hindi niya ko nang matuma ka dali. Hindi lang ako lang ito. Ay, Ayaw. no, kaya kita tidak ya. Ano ba? Hindi lang bare. Ano kiluhan pa tanan? Ha? Kiluhan. Kiluhon to man yaw eh. Jangan dia kung siya ay wala ko. Yo. At tinuon mo ah? Oo. May talinga pa rin dyan? Why? Ulo mag iko gawin tip. Tapos eh. Tungkol talagang kiluhon na eh. Ako tra. Masay dahil dito ang record. Bebe. Buena. Ilang iko. Ano to? May iko to isa. Di ba no? Piluan ka niya oh. Ay ya. Pero ano na to? Ikot babaw. Ang kiluhan ta na hindi. Ara ka na no. Iktan gani ran ng kiluhan tapos paano mo sa ito niya? Hindi takot lang akong tao dyan. Mana oh. Tapos tanga talinga.
Hindi mo naman birarin dyan? Tagod. Sangsok lang. Ay, pamana pang kilo. Oo. Wala pa tindog. Oh. Abot sa ito. Ikaw mabira dyan? Oo. Malagi na kumabaw. Ge, natin niya. Oh, dila. Cellphone? Eh. Ay, ito pala. Sorry naman. Eh. Eh. Isang punta na para hindi maaboy ano mo. Gani ako ka lang din, oh. Isda sa bed. Sa budak na tama sa bod. Ha? Dan. Ano dapat may ano punto dapat buti magbiyahe. Uman. Hindi may penalty mo. Ayaw, punto mo! Berikut punto mo. Bulangkong lang. Bulangkong. Ayan, bon. Bukat din ng ulo. Bayad ng balik. Oh, dan, tawa. 39.8. Ay, 40? 39.7. 39 lang. Oh, 27. Bukol ni Yuri ko. Yo, pa lagi. Wow. Nasa na. Oo, tama to. Dapat yan ka 42, no? sa 41. Pagkakar ka kuno uli. Bahol ka to, ganun ka to, ang punta, Size. size. Okay, muna. Ako nang wala. Timur. Takasal ka na. Ikaw. Dua, putik. Ito na yata yun. Ano? Dugo! Dito ka daw, gilid mo. Bata, gilid. Dan, tawag may kabot ka sa ano. Ito. Silyo. Oh. Ito po may. Ha? Tanong. Grader lang, grader. Ha? Sino? Oh, iso. Shot bay. Tanda ka pa na. Hey, kisinig. Ako nakapanak na. Dan, kisinig ko lang. Ang bilin. Butak-butak mo.
Normal sila na. Kaya pala yung nakatakbo, kaya yung si isa. Walang paakam. Ha? Walang paakam. Kaya wala eh. Hindi nakatakbo eh. Walang paa. Yo! Langoy lang eh. Yung mga kanya po picture mo eh. Oh, pait mo siguro kasundan niya yun. Ngayon lang natin Oo. yung ganyan ka lang. Diba? Ay, ang dami niya na. Ito ano talaga. Slide. Kunti yata. Kasi sa pangalawa. Kagulo din ito natin na? Kuno dahil? Size nito. Sila magpili ka lang. Ito. Mas tao dito na? Sino yan ito? Di ba? Maganda yung lagawin. Masari ay sa igo. Tapon dugo ko. Tapon nyo pa dyan ha? Tayo ka. Wala ang so, secret ang pinagawakat. Oo. Meg. Meg. Yes, sir. Ikutan nero, burang biji. Ini mo mo, burang biji. Ini go. 400. Ya. Wala, kalimot mo. Patro. Ay, ganyan. Baka may tao sa kalibot. Lahat na may mahuli na malaki, puro may mga tao yung loob. Naniwala kasi kayo sa mga sabi nung natanda dati. Dan. Ay, no? So, paniwala sa mga bata, no? Maniwala ka sa amin yun, hindi kami nunig. Berikan ka doon. Kaya na, ka na. Ibabot kita kita. Ang oras ako. Pwede ka ba na sa kanilang bibinta? Ito na, nagbuang mo. Wala itong balde. Ayan. Ano? Kami tanan. Pati yung ulo. Ulo. Tawagan ka na yung puso ko. Ano mo kayong? Salam. Dahil wala dyan sa likod pa. Walo, pulo ka na. Liwa ko tayo. Ganyan. Bukyan ito. Oh, yan. Puro naman yung likod. Nek. Bagyo. Ay, ganyan. Okay ko pa na. Ay,
Tanda ko, ito ang pinakanamit yan. Kapit. Umipos na. Kapit. Sudah na tayo yan. Oh. Ano mo? Init. Ano to daw? Nagbahaw ro ka di. Dapat yung labay. Oh, like. Ro, iso. Yo. Hindi ka mabuhol, pre. Diyan, pre. Sa tunga ka na, pre. Diyan ka sa tunga ang buhol. Oh, sige. Tanan o, tanan. Oh, sige. Okay. Ay. Oo. Sige. Puluan. Okay yan. Pulo ka lang sila. Buo ba yung pataw? Oh, buo mo nga pat. Di na sa dapat. Pat. Ya, pag kilo ya. Oh. Gato ka. Bahaw lalo, bahaw siya. Luhan. Tulan mo na. Ay. Plastik. Wala lang 5. 5. Grabe, tatang Yan mo lang. ano yung tipo. Sobrado, pero yung sakto mo 5 no. Buwasan na 1 kilo. Paslo lang ba? Buwasan na. Sa kilo, ibutang ka sa ano. Ayoko sa kilo. Pana rin. Sabi isda din may lapu-lapu. Ay, ubos na. Ubos na ang lapu-lapu. Blue. Oo, Lumarlin. Sa tugbo, nagbuhin ba? 1 kilo. Yan. Spirong Gala, shout out. Meron din siyang selfish, di ba? Sabi din. Yan, layo mo eh. Pa-deliver. Snapper ko na din. Wala na lang, tanigi lang at saka yan, Blue Marlin. Punta mo lang naman yan, talagang magpapilo. Hindi, anak ng tulang lang. Pulong damol dito. Ano lang. Shout out Kuya Abet. Alam to. Shoutout kay Richard Fuentes. Shoutout bro. Nakaswerte kami ng selfish marlin. Snapper ko. Minsan lang dira. Tanigi at saka Blue Marlin na lang ng Ha? Ito lang yan. Ano pinne? Puti, parang 1 kilohan. Kilo eh. Gabi sa kilo eh. Wala.
Apat suwak. Kurang yun. Right. Alright. Sino na ako? Diba? May kamata na yung audio. Ito na ako. Ikaw ba, wala pa man lang. Ikaw ko na. Oo. Okay. Ang bola. Ang bola. Wala na ito pero. Ano ko sa mamay? Tap. Wala sumo. Ano ko po? Wala pa araw. Bawanda. Ikog lang. Iko. Hindi sabaw man lang. Libre lang na lang. Sakto. Naka. Ha? Okay ra waran kompleton dan. Ilan nan? 2 kilo. Apat. Kilo. Dewa pa. Apa ol pun juga. Apa ni mana mau? Puno ba eh? Bos naik kayu dulu. Maligo ha? Dito lang. Dito. Kita mesti. Wala dito ng kaming call papa mo to. Nang mataw ni papa mo. Hello? Ha? Uli ala rai. Uli lang. Di bisa pura. Gamay ko na dito. Ikan din. Tenang mak. Harus. Oke. Kau nyetel dulu. Dad. Ah. Boleh tak? May manang ano, milit ko. Oh. Oh. Scott, gusto ka lang. Pista. Pagiging ka rin pala yung hangul mo. Kung isa kilo lang rin ang Oo. Dewa. Kung sige kilo ka namin. Yeah, apat na to. Yo, 5 to. Yang gulo. Ha? Ay, 4 na to ay. Oo. Pero ito isiyang kina.
Ako may. Ako may dewa may. Ha? Dewa ko. Ako may isa. Diyan ka rin mo na. Babaw lang, babaw lang. Oh. Yan. Kasi ba anong kilo? Ah, Anong kilo? Kasi ba? listen up. Kumano daw. Shit. Pero kung agabra na ako. Kasi ako eh. Hindi ko lang magaling. Pinag-iwan ka na ako. Tayo. Malawin mo. Iwan ka na. Dalang. Okay. Ang nakatulit lobster. Papa, paano ka lang gahigop na kape? Patut ko na lang. Sorry, kaya to dun. Iba tong uri nga to. Hindi mo rin nga to. Hindi na nga na. Kaya mo rin. Mo yan ha? Hindi, anong mapato? Ito yung sa upiak yun. Ano ka? Tayo, kasi tayo. Kamu namig yun dyan, makan. Oo. Pusar to. Mira. Kaya gano'n talaga, wala. Saya buo nga yan. Mabran. Mo pa yan? Oo. Sila. Bueno, 4 Ito yun eh. 4-3. Oo. 4-3 na lang. Hindi ba yung ano eh. Ano ba lang, istorya din eh. Istorya lang to. Ito lang yun. Tambay na lang. Ito lang muna ito na. Hindi na kukulo ba yan? Ha? Kukulo ba yan? Hindi ron. Oo. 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 Guys, akal ka? Check mo ako. Yan eh. Nakapila yung Oo. Sabi daw. So, tayo na ako na. Tubat? Tubat yan ako, yung sa Oo. Ito siya ako. Sword. 9. Pataas. 978. Pataas. Pataas ba? Tama ako. Babaw ba? 9 ini. Alin? Kulang ko. Isa na. Ayaw mo no? Oo. Hindi, war mo no? Dos tres yan. 2.3.
920. Okay na ito, bro? Di na kontakin ano? Press niya po. Kiwa lang po. Pwede akong napista ako. Tulo lang. Black na. Kailan ikaw? 9 grams. 900 gram. Oh, 900 grams. Sorry, sir. 9 grams na. 9 grams. Kailan ko na to, Juan? Tukaan. Juan, ano? Ang baho, pang kiwa ane. Ito, tas ekje. Kailan po? Kailangan nila? 1-3. 1-3. $520. Ano ba? Ah, sige ba? Ay, Lumal na, no? Gawang ko ng tuldo. eh, 520. Ay, natubig ang mga papel. Matubig ng balag yun. Hindi pa man balag. Toy, yan yung si, ano, ganti ito, kung bakit. Tunggi. mong bang kulpong tinay? Ay, kayo? Sino? Di man lang lang. Ito, talong. Talong. Yan lang ano? Ha? Ano na namili ka na? Ha? Itik no. Pengen meninggal. Mamas ka. Si ano? Sige na, Kuha na. may 1 kilo ako. Wow. May video ka lang. May video ka. Doon naalan siya sa Lugis. Ha? Naalan siya. Bigtel. There, oh. Watch the here. Sige po, baby. Ito na look at that. No. Look at me. No. Hindi Bigtel. There, pala stand up there. Open it, look at it. Look at me. Stop, look. 1, 2, 3. This is the nose thing, no? Yung baso. This is the nose thing. Baso dan? That's it. That's the nose. Di, timing-timing lang no. This. What's this? May balik ka. Ay,
Diway. Kapi lumata. Most of the fish. Look at this. What's this? It's the back there. On the back of the fish. That's the Bulog, stomach. kami ni Grobe na ba eh. Dalom to, bulat ata ng flashlight. Ang mga ako? Oo. Sinabol, boss ko. Sinabol. Kapan ka? Hindi na lang. Tablang. Plus. Baslay lang, boss. Oo, pana. Pana lang. Sinang ligo yun? Sa ulo, doon sa ulo man? Sa ulo mo? Sa lawas na lang. Sa lawa sa una? May bag ng chicken set. May plastic. Atas logo dito sa pala. Kapag igo sa lawas, di Oh. paano madalan na siya, boss? Kung pag isa lang ka ano? Ngungunyat din daw. Bumabot na kami. May buya man, may buya. Mano-mano lang. Ah, May real pro mano-mano ang bira. Oh, naman. Oh, grabe. Apat kayo. David. Ano kadugay ang ang pagbati niya? Andali. May 5 minuto. May sobra. Dakin si. Kasi natos no. Pila ka igo hasta na puruan sa? Apat. 4? Puro lawas pa nun. Ulo isa. Sunod man sa ulo man. Oo. Yan mo. Dito sa mag-ano mo. Mula mo ito. hmm. Hmm. Yan, yan, yan. Sige na, kaya na. Dito ako. May GoPro mo ka mo dala, boss? Ilang dalawa? Or may Facebook ka mo? YouTube. Ano vlog kami? Gabi Raman. Rita, saka Gabi Raman. Ha? Facebook ka sa YouTube. Gabi Raman. Ha? Gabi. Gabi. Double BY. Raman. Tapos, Dani. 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 Rita. Kirida. Pero ang YouTube mo to? YouTube, same lang. Gabi naman. Gabi. Yan o, naka-live yan. Facebook tsaka YouTube. Oh. Marlin! One by. Hindi ka na ako doon Kita sana sa YouTube. Na-aksidente pa. Una ako na, boss. Ha? Kapal? Oo. Sa wala na ako na. Ay, amo lang, boss. Ha? Hindi na, boss. Hindi na na. Ah. 8 grams? Kung mag-isa pa, B. BTC pa. Pwede na kasi. Wala lang. Sa ano like na nagari. Ito ang maganda yawit. Hindi ko nakik. Oo. Bawal ano no. Sa pangdesa, iyaw. Tapos pwede pa po ilang. Pwede buy. Ano? Naka-plastic. Oh. Kaya na. Wag kang ngambal ngmangkot ay sa tuna ka dali na puro. 1.4. So, 1.4. Go to the side feeders. At 60 oh. $550, boss. No. 560. Thank you.
ulo ko ng dara na. Ano? Isip ko ng ulo. Rutan. Hanapin bang matisan naman diyan. Ulo kita. Ah, Ulo kita lain bawal. sabihan na. Iyan. Ayun. Kaya Anong chick? Iyan ha. Pait. Ang Ang big eh. big Anto? Oo, wala. Hindi kami kami yan. Kagat mo. Hansat na. Pait sige pagkulan. Oo. Pwede na siya, tapos mong palo siyo. Ito sa tanah. Ano? Ikog. Ako na pala palo ko. Isang layo tanan. Ah? Asa kay ko no? Ay. Ito ni gabi palo. Dahil ang tawon, pao siya tagutan. Ito dati, lumarli ka to. Oo. Gobra ka ito. Sa imo, dapat rinig. Si motor, imo. Oo. Balay lang rin. May drawing, may kautos unahan. Oo. Pwede rin tigil sa mga motor May mo. buhay pa may mukha ka lan. Ulad doon, eh. Sa unahan motor ni mo mutak. Oo. Sa buli mo to, nagudoy ko. O, sa buli. Balay ko. Kaldo kayo. 400 lang bro. Ang mag-display, dito. Eh, ano ah? Ang tog ng Marlin yan. Marlin Sailfish. Kita ko na eh. Sailfish. Oo, eh. SA. Selfish. Ah. Daywa. Marlin. Gabay ka lapis. Selfish Marlin. Kaya dalo ko sa akin. Ang ba man siya ng credo, eh. Dapat yung tao ko na. Mama natin ito dati. Oh, buhog pa rin mo. Kita mo sa puloy do. Habir mga tinae gani ay wat ligtas sana. Ugot tignawa kaya sana. Oh. Kita na nga subsubay, matagan, purwag mag... Enggak. Ikaw na kung makita mo subsub ta. Ito na lang gitin mo. Kapruway. Oo. Ito hingga ah. Ako ko dito tanagit mangit. Awa diyan sa tunga. Kaya kung subsub mo ganit, bakit kita o jaw? Ay boy, 40 lagi ng kargat unahan. Iwan mo. Sampung pangisda roon. 10 pangisda. Ga. Naku may 40 kasi 6 taon dito mo ano. Mga sobra no? Karga? Sobra? Butang mo lang tong 30 man ng isda ang tong sang kapom. Distinta lagi. Distinta. Ako rin ta. Plus 30. Okay lang, dasig man tayo mong motor ba? Kailangan ito namin karga to tanan sa akon. Okay, takon tayo. Diyan sa buli. Para maka ano. Init. Nana. Init nga. Init mo. Tapos maya to sa ano. Mag-ingga tagali. Kadlaw-kadlawan gina na kami ni RGI kapatungka kami daywag. Yung mga tanahay. Gusto at nangingga. Basta ka dyan naman eh. Ilan lang. 6, 7. Ilang partner mo lang. Florida. Oh. Lagain lang ako. Ito naman, parang adik naman ito. Paano ako? Mga kaspero, in live na po tayo. Maraming salamat sa nanood and shoutout sa inyong lahat. Bye-bye. Ako, kung nagbago na kung nag-aabang,